puro ano na. Sa ulan sana. Sure. Long ini man long para magsariwang hilingon long. Yan. Try ko guys, naibit yung pa ako. Woo! Magandang gabi po sa inyo mga kadagat. Ito na naman po tayo. Sobrang init nga po kaninang tanghali, nagpalaot kami. Dahil nga po nung naglaot kami ng madaling araw wala naman kami nakuha, kaya nagpuwersa pa rin kaming maghanap ng isda ng tanghali. Ganun talaga mga kadagat, yung buhay, tiyagaan lang, makaraos lang tayo. Dahil nga wala kaming kawan na matagpuan, binalikan uli namin yung boya na inaaryahan namin dati. Sinilip ng isa naming taga-Ladop sa Bicol. May nakita siyang isda, estimate niya mga isang banyerahin, kaya pinersa na naming aryahan. So ayan guys, aaryahan namin to. Andyan yung isda, litaw, nakita ng ayun o, nakita niya. Guys, lalayo na yung lubin mo maya maya. Yan guys, yung lubid na pinaka-pondo talaga ng ano, ilalayo yan para hindi makulong ng net. Kasi hanggang sa ano yan, ilalim talaga yan ng ano Tapos yung hiniwalay na yun, yung bahay ng isda lang. So bali matitira doon yung isda sa tapat nun, mga dahon ng nyug. So bali ayun na yung bahay ng isda na naiwan na yun. May tao doon na isa, siya yung mag-guide ng area kung saan babagsak yung lambat. Siya nga pala guys, yung pag-area kasi ng lambat nakadepende yan sa current ng dagat. Dapat marunong ka din tumiming doon, kasi pag hindi, mali yung ano, titiklop yung net ng bangka namin. Sana may mahuling kayo. Sabi kasi nung nag-ano ng boya, meron daw isda, siguro mga isang banyera. Tingnan natin kung totoo nga talaga meron. So guys, napakadelikado kasi maghulog ng lambat. Dapat dyan mabilis ka, saka train ka talaga. Kaya hindi basta-basta ang pag-aarya ng lambat na yan. Yan, mga veterano na yan, matagal na talaga yung nag-aarya ng lambat. Oops, ayan na, sundo na. So mamaya naman guys, tutulong tayo. Kukunti yung tao kasi ngayon. So ayan na guys, huli namin. Hindi na ako nakapag-vlog kasi kulang ng tao. Ayan guys, so tinan nyo, buhay na buhay pa yung mga isda. Daming mga mahahaba. Ayan o. Purs baga. Ito. Kabanga duwan. Salay-salay ito guys sa Bicol kung tawagin. Ayan. Sariwa. Ayan, isang banyera, may kalahati. Nakuha namin guys. May halo pang ano, pakaan. Uwi na kami guys. Doon lang kami sa gilid mag-aayos ng lambat. Oh, meron na. Oh. Halos yung kalahati puro ano, gantong isda oh. Uy, sa kuya, baka makadamay pa sa. Karit guys. Baka naman guys. Baka naman. Guys oh. Hindi lang kita pa na dito. May pugbutahan. Yan. Ang sariwang sariwa ang huli.
Susak ulan sa na. Long ini man long para magsariwang hilingon long. Yan. Try ko guys, naibit yung pa ako. Woo! Daming halong ano. Guys, pumunta tayo sa deknek. Ribbon. Uwi na kami guys, uwi na. May huli na kami. Agad-agad na nga po kami tumulak pa gilid ng mga kasama para mag-ayos ng lambat at makapagbenta ng isdang nahuli namin. Huwag niyo pong kalimutan mag-komento, mag-follow, mag-like sa ating vlog. Salamat po.